sa ating pinag-uusapan. I-review lang natin ng konti yung ating pinag-uusapan kaya mga Tayo lahat ay tumayo at tayo magbasa ng Bible in the book of Jude. Uulitin ko lang ng bahagya. Alang-alang dun sa mga wala dito kayo na umaga. No? Yung Sunday afternoon Christian. Kung merong Sunday morning Christian, merong Sunday afternoon Christian. Alright, sabi dyan sa verse 3 ng Jude chapter one Beloved, when I gave all the legions to write unto you of the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that ye should earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints.. amang mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat Panginoon Diyos sa natapos po namin sa, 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 mga napakinggan po namin uh, uh, exhortation, Panginoon Diyos. Mula pa kaninang umaga at uh, sa nakita po namin mga estudyante na nagpagal sa Bible School. I pray na patuloy po kayong tumawag, Panginoon Diyos, na mga Kristiyanong willing magpagamit po sa inyo at magpapasimulan po nila sa pag-aaral sa Bible School. O God, bigyan mo po ng puso sa gawain ng bawat isang nakakapakinig sa aking tinig sa oras na ito, nandito man sila sa actual o nasa virtual. O God, pangunahan mo po kami sa aming pag-aaral sa hapong ito. Kayo po, Panginoon Diyos, ang magsalita sa kalagit na punan, gamitin mo lamang po ang bibig ng ilingkot. Help us, O oh God, to grow anumang maunawaan po natin. Namin sa inyong mga salita ay may isa buhay po namin sa ibabaw ng magulang sanlibutan na ito. O God, maraming salamat po, Panginoon. Ibinabalik po namin ang buong kapurihan ang kaluhalatihan po sa inyo. At patawad muli sa bawat pagkakasal at pagkukulang po namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Yesus. Amen. Alright, please be seated. Alright, as a review. Uh, ang sumulat ng ng book na ito ay si sino nga? Sino nga si Jude? Brother of James, half-brother of Jesus Christ in the flesh. No? Uh, tulad ni James, siya ay practical believer din. He preached what he believed that should be that that way kung ano yung ating pinipreach kung ano yung sinasabi natin yan ang buhay natin no hindi tayo naniniwala sa prinsipyo just do what i say don't follow what i do follow what i say don't follow what i do no uh, tayo ay naniniwala sa leadership by example the best leadership traits is leadership by example no? Kaya napakahalaga na maunawaan natin na yung nag exhort sa atin, nag-urge sa atin, nag-encourage sa atin ay isang uh, eyewitness ng Panginoong Heso Kristo. Eyewitness siya. Nakita niya ng Panginoong, kasakasama niya sa bahay ang Panginoong Heso Kristo. Lumaki siyang kasakasama niya ang Panginoong Heso Kristo. No? Uh, kaya eyewitness siya. Nakita niyo ba na yung isang eyewitness ng Panginoon ay nagpapatutuo sa atin na ang Panginoong Isu Kristo ay talagang Diyos. Bagamat siya'y nagkatawan tao, nakasama siya ni Jude, nakasama siya ni James, nakasama siya ni Mary, nakasama siya ni Joseph. Ha? Pero itong kapatid niya sa flesh ay nagpapatuto na Diyos si Kristo. Siya'y nagkatawan tao lang, ginamit ang kanilang nanay na si Mary bago pa lang sila lumabas. No? Uh, during those time ay virgin pa naman talaga si Mary. So, kaya siya nagdalang tao sa pamamagitan ng banal na Espiritu ng Diyos. At yan na ang bunga ang Panginoong Isu Kristo. Bakit kinakailangan siyang mag-incarnate. Mag incarnate At yan yung binabattle. Yan yung, yan yung uh, binabattle ni uh, ni ni Jude, no gusto niyang ituro sa mga mananampalataya during those time na kung paano ikokombat itong mga mga heretic na ito, no, na napupunta sa apostasy, no, na tumalikod na sa sound doctrine at naniwala na sa false doctrine, no? Kaya napakahalagang uh, tayo ay makinig at matuto sa sound ng sound doctrine, no? I hope na, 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 nakikinig po tayo. No? Kaya ang ating pinag-uusapan, ano nga pinag-uusapan natin? Contend for the faith. Ano ibig sabihin ng contend? Ano sa ibig sabihin ng contend? Fight. To struggle. To wrestle. Ipaglalaban talaga natin itong pananampalatayang ito we ought to to contend for this faith. Oh, kaya ganun na lang ang encouragement ni ni Jude sa kanyang mga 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 naunang Kristiyano. Of course, para sa atin ngayon. Sabi diyan, beloved, when I gave all diligence, when I gave all eagerness, all earnestness, oh, ah, ah, pinagsusumikapan ko talaga. Oh, na magsulat sa inyo bagamat ito'y maiksing sulat pero ito'y punong-puno ng mensahe dahil ang issue dito yung common salvation maraming nangaral ng kaligtasan pero hindi naman tunay ng kaligtasan no, kaya mahalaga na maligtas tayo sa pamagitan ng tamang doktrina the doctrine of salvation at walang ibang kaligtasan maliban sa pangunawa natin sa pagkakaunawa natin sa gospel What is the gospel? The death, burial, and the resurrection of the Lord Jesus Christ. Without the gospel, walang salvation. No? Kaya mahalagang maunawaan ma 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 natin yung gospel. At kinakailangan talaga natin, by all means, kinakailangan natin maligtas. Kasi pag hindi tayo naligtas, eh, tiyak mapapahamak tayo sa impyerno. Sabi ko nga, lagi yung narinig sa akin, walang middle place eh. Heaven and earth, walang middle place. Wala, no, pag napatay ka, mahang ka dyan, temporarily, later on pupunta ka sa langit, walang ganun sa Bible. Ang, pag, pag ang katiyakan ng pagpunta sa langit, ngayon ay habang ikaw ay nabubuhay. Unawain mo yung gospel. Ha? Ulawain mo yung ibanghelyo ng kaligtasan makinig. Because faith cometh by hearing and hearing by the word of God. You must uh, understand the gospel, the word of God. Huh? at dahil yan, pag naunawaan mo yan, susunod ka, ikaw ay magko-confess sa iyong bibig na ang Panginoong Isokristo nga ay Diyos. Na binuhay ng Diyos Ama mula sa mga patay. No? We ought to believe it. Hindi, hindi tao ang Panginoon. Siya na nagkatawan tao. Yan ang pangunahing binabattle dito ni Jude na itinuturo niya sa mga mananamparataya na, na i-content niya yung pananamparatayang ito kasi sinasabi, ako ay eyewitness ng Panginoon. Diyos talaga siya. Hindi siya tao lang. Amen. That's why, We need to contend for the faith. At ang tanong ko kanina, why do we need to contend for the faith? Why? There are ungodly people who will come near to you, lalapit sa sa'yo, is still tili. No? Yun yung ibig sabihin ng creep and aware. Tahimik siyang lalapit sa'yo na para siyang uh, ay, walang gagawing masama. Magandang itsura niya, magandang babae, magandang lalaki, minsan may dala ng Bible, maganda ang kasuutan, parang kristyano rin. Tapos kukuhanin niya yung cellphone number mo. At ang sabi niya, para masendan kita ng link. Ha? Pero maya-maya, bukod sa link, may mga forwarded messages na yan. Yeah. Tapos maya maya, meron na yung meron na yung kumusta na you? Saan ka na? Dito na mi. Ha? So magpapakita sa sayo in the form of goodly person, maayos ang itsura, gentleman, ah, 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 ah babaeng mahinhin, disente, no? Parang hindi gagawa ng krimen. Pero subtle kasi ang jablo. No, sabi ko nga sa inyo ng umaga, hindi magpapakita si Satanas sa iyo na merong sungay at may buntot. sigurado ko, tatakbuhan mo siya, tatakasan mo siya. Kaya naman lalapit siya sa iyo na kaibigan. Tatabihan ka, kaibigan. Ha. Kilala mo ba si Ana? Kino, kumusta ka? Ha. Uh. Kilala mo yan? <laughs> Yung tinex mo, di ba? Yung pinigay sa iyo neto, oh. Uh. so, hindi siya nakaka-relate. Inosente siya. Ganyan ang diablo. Parang inosente. <laughs> Hindi ko sinabi ang diablo yun ah. No? Parang inosente siya. Parang siyang walang alam. Pag tinanong mo, alam mo yung odious woman? No? Pagkatapos niyong kumain ng kasalanan, gaganyan niya lang, dito niyo, oh, wala akong ginawa. Hindi ako yun. Ha? Sino ang kumuha ng ano? Hindi po ako yun. Sino may gagawa na to? Sinong bumubagbukas ng, ng gripo na yun at iniwan? <laughs> hindi po ako yun. <laughs> Pero yung iba naman umaamin ako po. Pastor, sorry po. Okay naman, okay naman, acceptable yung sorry. Kaya lang hindi mo na mababawi yung pagtaas ng bill eh. <laughs> no? Kaya, kapatid, He will come near to you, creep unaware is filthy. No? Hindi mo siya makikitang tuso na parang may gagawing krimen. Hindi. Maganda ang itsura niya. Gwapo siya, matipuno at uh, gentleman. Ha? Lagi kanyang kukumustahin, kukumustahin ang iyong uh, spiritual life para rin siyang spiritual. <laughs> Pero ang totoo nun, Satil siya, satil. Puso. Kaya lalapit siya sa iyo nang hindi mo namamalayan, siya na pala yung globo. No? Hindi siya ship, but wolves in a ship clothing. No? Kaya pinag-iingat tayo ni, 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 Jud, Jude. Because there Our ungodly people will come near to you is still silly. I hope you're listening. Ay, akala mo yung nangamusta lang sa'yo? Kumusta ka na? Yung matagal na matagal nang hindi na nag-chat sa'yo? Tapos biglang mag-chat sa'yo? Kumusta ka naman? Tapos nakita ng misis mo? <laughs> nung nakita ng misis mo, Nag-uusap na naman pala kayo nito. Hindi, hindi. Hindi ko hindi ko kinakausap 'yan. Bigla na lang nag-chat. Eh anong ginawa mo? Ni-reply ko lang. <laughs> Tatay, turuan kita ha. Husband, turuan kita. Pag may ganun, Wag mo nang ire-reply. At saka, huwag mong buburahin sa cellphone mo para hindi ka pagdudahan. Huwag mong buburahin. Kung wala ka talagang ginawa, huwag mong burahin. Kesa pag binura mo, tag-dudahan ka talaga. Siguro nag-uusap na naman kayo. Siguro, eh, hindi mo masisisi yung misis mo na grabe mag-isip. <laughs> Yeah, kung kamag-anak yan ni Madam Auring, eh, kung saan-saan makakarating ang isip niyan. Ah, pag may nag-chat ulit sa'yo ng mga dating kaibigan, huwag mo nang i-reply. At kung sakasakali mang i-reply -re mo, dahil sabi mo, ay, e, kaluluwa din to. Dapat maligtas to. Abay, huwag mong burahin yung conversation nyo. Na sa katunayan, gusto mo siyang iwin para makarating din sa church. Amen. What? What magbubura? Amen. Huh? Kaya? Kapatid, you must contend for the faith because there are ungodly people who will come to you in your end is still to thee. Tandaan mo yan. No? Yung matagal na tagal lang hindi nakikipag-usap sa'yo, bigla na lang nung nag-iisa ka. Kung kailan ka nag-iisa, saka naman nag-chat sa'yo. Marahil nakita kanyang nag-iisa. Maaring naglalakad, nagmomotor. Nakita kanya nag-iisa, wala kang angkas eh. Kaya chinat ka. Kamusta na yun? Saan ka ngayon? Dito na <laughs> puso ang diablo. Kung ikaw ay ligtas na, tinanggap mo na ang Panginoon bilang Panginoon mo at tagapagligtas ngayon, ligtas ka na, hindi ka na pupunta sa impyerno. Wala nang magagawa ang diablo, hindi niya na alisin yung kaligtasan mo. Pero pwede ka niyang pahintuin sa pananampalataya mo. Kaya mag-iingat, diyan tayo pinag-iingat ni Jude. Kasi lalapit siya sa'yo na parang hindi, parang hindi gagawa ng krimen. Pero sa totoo nun, kriminal yun. Ha? Huwag natin nahayaan na madgoyo tayo ng Diablo na napasok tayo na hindi natin namamalayan. Amen. Be prudent enough. Yung prudent ay isang karakteristik ito ng isang wise na tao. Bago pa makarating sa kanya yung kaaway, nadedetect niya na. Kaya bago makarating, nakakailag na siya. Nakakaiwas na siya. Amen, fathers. Amen, husband. Amen, young people. Kaya pag may nagparamdam na sa'yo, young people, ah, tapos nung tinex ka, kinilabutan ka. Wow. Ang una mong gagawin, i-confess mo yan sa nanay mo o sa tatay mo. Nay, tay, bakit po ako kinalabutan nung nag-text ito? Sasabihin <laughs> ng nanay mo sa sa'yo, anak, kulang ka lang sa ligo. Maligo ka, anak, para mawala yung kilabot na yan. Ha? Huwag mo pansinin, anak. Ha? Hindi ka pa naman mag-aasawa. And beside, 13 years old ka pa lang. <laughs> 11 years old ka pa lang. 12 years old ka pa lang. Alam mo na, na-amaze ako. 13 years old na young lady. Sasabihin ng ang council ng magulang, ikaw ah. Diyan ka na naman, nandiyan ka na naman, mamaya iiwanan ka na naman yan, masasaktan ka na naman. Good night. At the age of 13. Ang pinag-uusapan na, oh, masasaktan ka na naman yan. Ibig sabihin, pinapayagan mo lang magpaliga na magpaligaw ang anak mo. Entertain ang entertain ng suitors. Di baling uh, bata pa. Mga magulang. Kaya nga sa church na ito, tinuturuan natin sila na sumunod sa kanilang authority. Pag hindi pa mag-aasawa, wag aasawa wag manliligaw, Wag magpapaligaw. Huwag mag -e entertain ng manliligaw. Hindi natin pinagbabawalan, hindi natin sinasabing bawal manligaw at magpaligaw. Manligaw ka at magpaligaw ka kung handa ka ng mag-asawa. Amen. So, why do we need to contend for the faith? Ano nga ulit? There are ungodly people who will come is still to And then the second thing is, God hates unbelief. Though God is more than willing to save people, pero yung ayaw manawala sa kanya, ha, eh, pinapatay niya. Alam niyo ba yon? na ang Diyos ay may kapangyarihang uh, magbigay ng buhay at magtanggal ng buhay. Sa kanya galing ang lahat eh. No. And God hates unbelief. We ought to contend for the faith because God hates unbelief. Ang nakakalungkot nga, sabi ko kanina, tayong mananamparataya, yun pa ang weakness natin, yung ating unbelief. Naalala niyo si, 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 si Peter? Nung nakita niya ang Panginoon, na nasa gitna ng dagat, nakatayo sa ibabaw ng dagat. Panginoon, ikaw ba yan? Sabi ng Panginoon, yes. Ako nga ito. Panginoon, pwede ba akong lumapit sa iyo? O, oh, sige. Come on. And then, nagsimulang maglakad si Peter sa ibabaw ng dagat. Bakit? Ang attention niya, ang pananampalatay niya nasa Panginoon. Lakad. Nakatingin pa siya sa Panginoon eh. Pero nung na-sidetrack na siya, for some reason, nakita niya yung malaking alon, natakot siya. Nung pupunta na sa kanya yung, yung malaking alon, sabi niya, Panginoon, tulungan mo ako. Because of unbelief. Oh? Ayaw ng Diyos nang sumampalataya ka na nga, susunod ka lang, hindi ka na mapapahamak, kaya ka na pahamak, dahil hindi ka sumunod. Dahil sa kawalan ng iyong pananampalataya. Si Peter hihingi ng tulong, i eh, mangingisda yun eh. Kung lulubog man siya, kung lulubog man siya, sigurado ko makakalangoy siya. Dahil walang mangingisda na hindi marunong lumangoy. Sigurado ako doon. Pero bakit sinabi niya, Panginoon, tulungan mo ako. Kasi iniisip niya, patuloy siya maglalakad. Uh, ano, kaya sabi sa kanya, oh, oh, of, your li of little faith. Maliit. Maliit and that is unbelief. And God hates unbelief. Di ba? Naunawa niyo ba yan? Nakainom ng gamot. Amen. We ought to contend for the faith because God hates unbelief. Amen. Huwag mong tuldukan yung asawa mo kung hanggang ngayon hindi pa nagbabago ang buhay. Panginoon, matagal na akong nagtitiis sa asawa ko mula noon hanggang ngayon. Pasaway yung asawa ko. Nawawalan na po ako ng pag-asa. And that is unbelief. Why worry if you can pray? Alasan pag nawalan na ng laman ang lamesa natin, grabe na ang worry natin. And that is unbelief. Hindi mo man lang naisip na yung Diyos ay kayang mag-provide ng lahat ng iyong pangangailangan. Alam nyo kapatid, this is my personal testimony. Nung ako'y nakakilala sa Panginoon 1991, when I, when I got saved, 1991, April 7, kasunod niyan, yung mga challenge talaga sa buhay na habang nasa serbisyo, habang lumalaki yung mga bata, kinakailangan mong sumunod, kaya uh, ma, ma, ma sumunod sa Panginoon para alang-alang sa paglaki ng iyong mga anak na mayroong Diyos sa mind nila. Pero for some reasons, na -side track na ako eh. I went to backsliding. backsliding. nag din ako kasama ng aking uh, pamilya. At matagal-tagal din yun. At nakita ko yung pinabayaan ako ng Diyos. Gusto mo mangyari? Sige. Sige. Kaya ang pakiramdam ko lagi ako unsecured, hindi ako safe. Pakiramdam ko lagi na lang ako kukuhanin ng Panginoon. And then finally naaptagpuan ako ng FBI, uh, CSI sa Taguig. At buhatong nakarating ako doon 2006. So this is it. I need to go back with my family. From then hanggang ngayon ay tuloy-tuloy naman akong nakasunod sa Panginoon. No? At marami dahil sa sa uh, sa pagsuway ko ng maraming panahon na talagang lalo akong nagipit. Bakit? Alam mo na mag-tights? Eh nung nag-backslide ka, kasamang nag-backslide yung pagtatights mo eh. Hindi naman tayo magtatago ng tights natin tapos tuwing may simbay, papadala natin, hindi natin gagawin yon. Kasama natin yung nanakawin sa Diyos. Kaya lahat yung tinanggal sa akin ng hanggang sa wala akong ipagmalaki sa Panginoon, hanggang sa kinakailangan kong lumapit sa Panginoon at magpaayos sa Panginoon. Of course, hindi madali yun. Kaya dumanas kayo, tanungin niyo yung mga anak kung, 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 kung paano dumadanas sila. Dad, wala ba tayong pagkain? Wala ba tayong ulam? Wala ba tayong bigas? Tanungin niyo sa kanila kung anong lagi kong sasabi, sinasabi. You pray. You just pray. Eh, eh nyo naman, lumaki pa nga sila na ngayon eh. Sobrang laki pa nga eh. May mga panahon sa buhay nila na hindi sila kumakain, pero lumaki pa rin ng sobrang laki pa. Ha? Kinakailangan mo lang talagang tuloy-tuloy naman ng palatayan sa Panginoon. Just accept the consequences of your sin. Nagkamali ako noon at ito yung consequences. Habang nagre-recover ka, mayroong consequences. Sige lang. Tanggap lang ng tanggap. Consequences yan ang kasalanan eh. Pero ang kagandaan, pag nagpatuloy ka at tuloy kang naniniwala na kaya kang i-provide ng Panginoon, kaya ang ayusin ng Panginoon ang buhay mo, ayusin niya. Kaya 'wag mong tutuldukan ang buhay ng asawa mong lalaki, 'wag mong tutuldukan ang buhay ng asawa mong babae, 'wag mong tutuldukan 'yung 'yung buhay ng anak mo. 'Wag mong tutuldukan. 'Wag kang mawawala ng pag-asa at 'wag kang magpapahayag ng ng unbelief sa Panginoon dahil lang hindi mo makita 'yung bunga ng kaligtasan sa iyong mga anak o sa iyong pamilya. We ought to contend for the faith because God hates unbelief. I hope you're listening. And then the third thing is, what are Yeah. Why do we need to contend for the faith? There are ungodly people who will come to you stealthily. The second is God hates unbelief, and the third is there are no oh, there's no. safest place but in the hand of God. Walang pinaka-safe sa ibabaw ng lupang ito kundi sa kamay ng Diyos. Ha? Magpatuloy lang tayo sa pagsasubmit natin sa Diyos. Actually, yan ang pinaka-problema natin kahit tayo mga magulang yung mag-submit tayo sa authority na meron tayo. Yung alam na natin tama, pero ayaw pa rin nating mag-submit. Yan yung common problem sa atin mga magulang. Why? Bakit hindi tayo makapag-submit? Dahil sa ating pride. Na iniisip namin, mas natin, iniisip natin, mas magaling ako dito sa nagsasalitang ito eh. Alam ko na yan eh. Narinig ko na yan eh. No, no. You ought to submit to your authority. Lalo na kayong mga anak. Kinakailangan yung magsubmit sa inyong mga magulang. Amen. Yan yung common problem sa atin, mga mananampalataya, yung pagsasubmit sa authority na meron tayo. Subukan ko po ito, ah. There's no safest place but in the hand of God. Tandaan po natin, iset na natin yan sa ating mind. Walang pinaka-safe na lugar sa ibabaw ng lupang ito, kundi sa kamay ng Diyos. Huwag natin iiwanan ang Diyos. Kailanman hindi tayo iniwan ng Diyos. Tandaan nyo yan. Ha? Tandaan nyo. Kailanman hindi tayo iniwan o tinakwil ng Diyos. Ang kadalasan, tayo ang nang iiwan sa Diyos. Ito na ng Panginoon sa iyo, ito ang gawin mo anak. Ito ang kalooban ko sa iyo. Kahit na unawaan mo yung kalooban ng Panginoon sa iyo, ayaw mo pa rin sumunod. Iniiwan mo ang Diyos sa ere. Kaya naman pagdating sa, habang sa yung journey makikita mo may problema. May problema. Tapos kinipilit mo na lang if ifit yung sarili mo kahit may problema kasi nga alam mo iniwanan mo ang Diyos. Ngayon, pag medyo malala na yung problema, sa katatawag, Panginoon, i-rescue mo naman ako sa kalagayan kong ito. Bakit hindi na lang tayo sumunod na alam naman natin wala namang ibang safe sa ibabaw ng lupang ito kundi sa kamay ng Diyos? Amen. And then the number four and last, ano sabi ko? Ha? Wala pa. Sabi niya sa verse 7, Even as Sodom and Gomorrah and the cities about them in, in like manner giving themselves over to fornication and going up to strange flesh are set forth for an example suffering the vengeance of eternal fire. Biruin mo? Nagsuffer suffer ng eternal fire? initial fire, yung sinunog sila ng Diyos mula sa langit. Di ba? Nung nakita na grabing kasalanan ng Sodom and Gomorrah, na masyadong dumami na yung mga bakbayot sa Gomorrah, Sodom and Gomorrah, grabe ang kasalanan ng fornication. Ha? Sabi, ni, sabi ng Diyos kay Lot, lumabas ka na dyan. Susunugin ko yan. Si Lot, na ni Abraham, pinagpala ng Diyos nung kasakasama niya si Abraham, for some reason, pinili niyang humiwalay kay Abraham. Bakit humiwalay? Dahil sa yaman, dahil sa pera. Ito na, ang reckoning time. Ito na yung reckoning time. Magpapadala na ng, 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 Uh, apoy ang Diyos mula sa langit, susunugin na yung Sodom and Gomorrah. At ang may pag-asa lang na maligtas sa Sodom and Gomorrah na tinuturing na matuwid ng Diyos ay si Lot at ang kanyang pamilya. Bagamat yung kanyang pamilya ay na-compromise na. In fact, si, si, si Lot ay na-compromise na. No? Pinili niyang mag-fix mag ng tent towards sa Sodom and Gomorrah. Kaya natagpuan niya na lang yung sarili niya, yung kanyang pamilya sa Sodom and Gomorrah. At doon ay lumago yung kanyang mga, yung pamilya sa kamunduhan. Ang Sodom ay gumuang and Gomorrah ay picture ng kamunduhan. Lahat ng uri ng kasalanan na ang nandun. At nung nakita ng Diyos, hindi na, ma, hindi na matitigan ng Diyos ang kasamaan ng Sodom and Gomorrah. Sabi ng Diyos, alisin mo na yan si Lot. Sabi niya kay Abraham, alisin mo na si Lot at ang kanyang pamilya sa Sodom and Gomorrah dahil magpapadala ako ng apoy. At sinabi nun kay Lot. At si Lot, siyempre sa kanyang paniwala na si, si, si Abraham ay kanyang tiyo at kinakasihan talaga ng Diyos. Kay Abraham may pangako ang Diyos. Hmm? naniwala si Lot. At sabi niya sa kanyang pamilya, tara na pinalalabas na tayo. Iwanan na natin dahil susunugin na ng Diyos yung Sodom and Gomorrah. At habang lumalakas siya kasama ng kanyang pamilya, bigla siya, natigil! At nag-isip-isip, nag-isip-isip at nagulat. Si Lot, sige Ang kabilin bilin na ng Diyos, huwag tayong lilingon. Hindi naman nabanggit kung bakit lumingon. Si, si, yung asawa ni Lot. No? Pero ang sigurado kong rason, nakita niya, alam niya, na meron siyang naiwan na kabuhayan sa Sodom and Gomorrah. Mayaman sila, yumaman na sila dahil kay Abraham. Dumami ang kanilang cattle, dumami ang kanilang mga alagang hayop. At nagpakasasa sila sa kamunduhan sa Sodom and Gomorrah. Kaya ito na yung reckoning time. Susunugin ng Diyos yung Sodom and Gomorrah kasama yung mga bayot. Nagtataka lang talaga kung bakit may nakatakas doon eh. Naglalakad sila papalabas ng ng Sodom habang ang Jos ay nagpapa ulan ng apoy sa Sodom for some reasons yung asawa ni Lot lumingon. At hanggang ngayon nandun siya. Alam niyo ba 'yon? Nandun pa yung pillar of salt. Ni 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 ng asawa ni Lot. Pag kumakarating kayo sa Israel makikita niyo yung yung asawa ni Lot na naging haliging asin. Bakit? Ha? Nakalimutan niya na ang nagkukuman sa kanya na lumabas sa Sodom and Gomorrah ay yung Diyos. At walang pinaka na lugar sa ibabaw ng mundong ito kundi sa kamay ng Diyos. Bakit ko alam mo na ang kuwang ang command ng Diyos sayo go? Huwag ka nang lumingon? Hayaan mo na yung maiiwan mo doon. Bakit mo pa lilingunin? Kapatid, lahat tayo may nakalipas. At kadalasang nagpaparusa sa atin ngayon dahil nakapabumuo na ay yung nakalipas natin. 'yung pinagbubulay-bulayan nating nakaraan. Yan 'yung nagpaparusa sa atin ngayon. Bakit hindi mo kalimutan at ang alam mo, alam mo, siguraduhin mo sa sarili mo, na ikaw ay sumusunod sa command ng Diyos. The staff of a good man is ordered by the Lord. Yung taong matuwid, yung taong mabuti, ang bawat hakbang niya, alam niya, ito ay kalooban ng Diyos sa kanya. Kaya hindi yan liliko sa kanan, hindi yan liliko sa kaliwa, hindi yan nababalik sa kanyang pinanggalingan. Dahil alam niya kung saan siya pinadadaan at kung saan siya pinapapunta ng Diyos. Pero ang common problem sa mga kristyano ngayon, compromise. They compromise. Alam niyo ba? Dahil tayo ay na-compromise, tayo ay manan ng parataya, alam natin 100% na pupunta tayo sa langit pag tayo namatay. At bagamat alam natin yan at alam natin na tayo ay dapat mamuhay ng merong kabanalan sa paningin ng Diyos. Pero hindi natin ginagawa yun. We compromise. Tayo yung naligtas, tiyak natin pupunta tayo sa langit. Pero yung ginagawa natin ay katulad lang ng ginagawa ng mga unbelievers. Anong gagasabihin ng unbelievers? Ay pare, pwede pala sa inyo yan. Sa amin din eh. Hindi naman bawal sa amin manligaw at magpaligaw eh. Huh? Hindi naman bawal sa amin uminom, eh. sa inyo din pala pwede rin mag-inom. Sa inyo pala pwede rin magsigarilyo. Sa inyo pala pwede rin magsugal. Sa inyo pala pwede rin maglaro ng ML, magdamag. Sa inyo pala hindi hindi pwede rin mag-TikTok. Ha? Huh? Sa inyo pala kahit Sunday kahit na sa, sa, Sunday eh pwede naman palang hindi magsimba. Ha? Huh? by compromise. No? At dahil tayo na compromise, yung mga tao na dapat maliligtas na sa pamamagitan natin. Pero dahil sa ating sirang testimony, ah, naglalangoy na lang siya sa kasalanan. Let me remind you, tayo ay may accountability sa bawat wicked people. For those unbelievers, meron tayong accountability. Pag na-encounter na mo yan along the way, pag na-encounter mo yan, ibig sabihin, pinahintulutan ng Diyos na yan ay ma-encounter mo para makapakinig sa iyo ng warning. At pag hindi mo yan ginawa, for some reason, hindi mo magagawa dahil nahihiya ka, nakakahiya. Baka hindi maniwala sa akin, kakikita niya lang sa akin, kak kabibili ko lang ng sigarilyo eh. Kakikita niya lang sa akin, kachuchongki ko lang eh. Kakikita niya lang sa akin, galing sa sugalan, sa sabungan eh. Eh, na, talagang hindi siya maniniwala sa'yo. Huh? Oh? Why? Because you compromise. I hope you're listening. At ang kailangan natin, mga kapatid, is burden. Burden. No? Kung babalikan natin yung sinabi Now Jos Kay Ezekiel. Let's open our Bible in Ezekiel chapter 3. Sabi niya sa verse 18. When I say unto the wicked, when I say to the unbelievers, Daujer surely die. And thou givest him not a warning. Ang kinakausap niya yung mga anak ng Diyos. Nor is it to warn the wicked from his wicked way. Pag hindi mo siya na warningan sa kanyang wicked way to save his life. Para siya ay maligtas. The same wicked man shall die in his iniquity. Mamamatay yung wicked man na yan. Mamamatay yung unbeliever na yan. But his blood will I require at thy hand. Ha? Yung kanyang dugo ay, ay sisingilin sa atin ng Diyos. Sisingilin sa iyo ng Diyos kung sa iyo pinadala yan ng Diyos. Sige, compromise pa para hindi ka makapag-share ng gospel. Kayong pahiya-hiya mag-share ng gospel, accountable tayo sa bawat unbeliever na nakaka-encounter natin sa araw-araw nating buhay. We ought to share them the gospel. They need to hear the gospel. They need to get saved. Kasi pag hindi sila nakakilala sa Panginoon, ang sigurado, pupunta sila sa impyerno. Compromise pa para mawalan tayo ng lakas ng loob para mag-share ng gospel. Huh? I hope you're listening. Why do we need to contend for the faith? Number four, because God will punish the sinners. Malagay man lang sana sa ating uisipan, sa ating puso na magkaroon tayo ng burden for the lost souls. Kaya nga, ganoon na lang yung compassion ng Panginoon nung nakita yung, yung mga tao na pakalat-kalat. As if, sabi niya, ship na walang shepherd. Walang direction. Alam niyo yung ship? Pag wala silang pastor, pag wala silang pastol, maliligaw talaga sila. Kasi yung mga ship ay nearsighted. Alam niyo ba yun? Yung mga sheep ay nearsighted. Maiksi lang yung natatanaw nila, hindi malayo. Kaya kinakailangan nila ng shepherd na maggagabay sa kanila para makauwi sa kanila, sila sa kanilang tahanan. Doon sila makapagpahinga at mag, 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 mag uh, lilit sa kanila doon sa may maraming damo kung saan sila makakakain ng masagana. They need a shepherd. No? Kaya nga sabi ni ni, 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 David, The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. I shall not want. Bakit hindi na nangangailangan, nangangailangan sa David? Ha? Bakit sinasabi niya, The Lord is my shepherd. I shall not want. Why? Because He leads me in the paths of righteousness for His name's sake. And though I walk to the valley of the shadows of, of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff they comfort me. And surely goodness and, and, and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Kailangan natin ng shepherd na Amen. Amen. we ought to contend for the faith because God will punish the sinners. Paparusahan ng Diyos yung mga makasalanan at tayo ay accountable sa bawat makasalanan. Magkaroon naman sana tayo ng burden sa bawat lost souls na nai-encounter natin along the way. Sa paligid natin, marami pang unbeliever. Marami pang pupunta sa impyerno. And yet, hindi man lang tayo na be burden i-share ang gospel sa kanila. I hope you're listening. Ilagay natin, ilagay natin sa ating isipan. God will punish the sinners. Nakita niyo yung sabi ng Diyos kay Ezekiel, the same wicked people will die in his iniquity. Mamamatay siya dahil sa kanyang kasalanan. Pero sa iyo, anak ng Diyos, singilin ang kanyang dugo. Kaya-kaya natin atimin na atim yun pag tayo sinisingil ng Diyos. Ha? Pagdating sa, sa final judgment, ipapakita sa iyo yung mga unbelievers na na-encounter mo at makikita mo silang isa-isang binubulid sa lake of fire. Makikita mo dun yung, yung mahal mo sa buhay, yung kapatid mo, yung magulang mo, yung anak mo, Ha? Bakit sila nandoon? Kasi hindi mo na warningan. Hindi mo man lang na-share sa kanila yung gospel. At yun ang pinakamasakit. Sabi ng Bible, yun yung pinasa, pinakamasakit na mararamdaman natin sa buhay na ito. Yung ipakita sa iyo yung bagay na hindi mo ginawa samantalang meron ka namang kakayahang gawin. Amen. Let's keep in our mind. Ilagay natin sa ating isipan. We ought to contend for the faith, for this faith because God will punish the sinners. Oh, tayo man din ay galing sa pagiging makasalanan. 'Di ba? Tayo man din ay galing sa pagiging makasalanan, 'di ba? Tapos tayong ni-rescue ng Panginoon, tayong niligtas na ng Panginoon. Alam natin 100% papunta tayo sa langit. Hindi man lang natin may share sa ating mga mahal sa buhay, sa ating kapitbahay, sa ating kaibigan, sa ating kainuman dati, sa ating kasugalan dati, sa ating kaimelan dati, sa ating kasugalan dati. Hindi man lang natin may share yung gospel. Bakit, kapatid? Because of lack of burden wala tayong burden kulang tayo sa burden ah hindi ka lang kulang sa tulog kulang ka pa sa burden kaya patulog-tulog kulang sa tulog ah kaya hindi makapag-share ng gospel kulang sa burden ah you better listen I'm I'm closing Ulitin ko para sa mga magulang. Tatay nanay parents. Hindi natin ma Hindi natin ma itong goal natin for the year. That Let's bring our family to the next level kung tayo mismong magulang hindi nagle-level up. Are you listening? Kaya nga sabi ni Nehemiah, fight for your brethren, your sons, and your daughters, and your wives, and your houses. We ought to contend for the faith. Let's fight for them. Let's give the devil a good fight. Huwag yung nagsasubmit na lang tayo sa Diablo minsan. Pag nakita natin yung bagyo, yung, yung higante na problema sa buhay natin, nagsasubmit na lang tayo. At hindi na natin may paglaban mismo yung ating, ating asawa. Pag nagka-problema ka sa asawa mo, magahanap ka ng pasing para makausap mo. At ang masakit dito, baka nilalaglag mo pa yung asawa mo kay Pasing. Alam mo yung asawa ko talaga, ganito, ganito. Bakit humahanap ka ng simpati? Ang ah, gusto mo kay Pasing, tapik-tapikin ka sa likod. Okay lang yan. Nandito naman ako. Kasa, kaya kitang pasayahin. Kung hindi ka kayang pasayahin ng misis mo ngayon. Ha? I hope we're listening. Kapatid, we ought to contend for the faith. Tama na yung pananampalataya mo. Gusto mo bang makalakihan ng anak mo? Ha? Makinig kayong mabuti. Meron kayong mga anak na grabing pasaway. Tapos, siyempre tayong mga magulang may trabaho eh. Di ba? Di ba? Madalas wala tayo sa bahay. At ang kasama nila sa bahay ay yung mga misis natin. Siyempre, yung counsel na matatanggap nila, yung saway, yung disiplina ay mula sa misis natin. Paano kung yung misis natin ay walang pananampalatayang katulad natin? Kung yung misis natin ay masyadong maimo, maemosyon. Paano niya didisiplinahin yung kanyang anak? Tapos ikaw na tatay, pag uwi mo sa bahay, imbis na disiplinahin mo yung anak mo, sasawayin mo pa yung misis mo na nagdidisiplina sa anak mo. Sobra ka naman mamalo sa anak mo. Kapatid, lalo na kung lalaki yan tapos may pilantik yung kamay. Yung bata pa, may pilantik ng ganon. You need the rod of correction. Yun lang ang mag-aalis sa kanyang pagkapilantik. Huwag mong palakihin niya na pumipilantik yung kamay. Delikado yan, kapatid. Bantayan mo yung anak mong lalaki kung ano ang gustong gusto niyang laruan ngayon. Baka mahilag, mahilig yan sa Barbie doll. Baka mahilig yan sa mga mga laruan ni Princess Zara. Sino yan Ha? Ni Elsa kung sino man yan, mga Herodes na yan. Ah, mas gusto niyang pipiliin niya yung, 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 yung mga pink na laruan. Eh ako siguradong sigurado, sigurado ko sa mga apo ko kasi mga mga laruan niya ito, Spider-Man. Kaya nga yan, Pero panis na sila kay Joshua kasi nung si Joshua, bata pa, na-break na, -na niya na yung yung, yung uh, ano ni Spider-Man. Hindi naman binumugulong sa, sa, sa hagdanan si Spider-Man eh. Si Joshua, nakailang gulong yung sa hagdanan namin eh. Pero pagdating, paglaba, pag, pagbagsak niya sa baba, <laughs> nakangiti pa rin eh. Hindi umiiyak yun. Kahit nung nasunog yung kanyang ulo, hindi, yun, hindi mo napaiyak yun. Naluha lang siya pero hindi siya umiiyak. Yung bata nga, hindi talaga iyakin. Kaya sigurado yung sigurado ko, lalaki ito eh. Eh yung anak mo, konting ka mo, ah! Delikado yan. <laughs> Pagkaganyan, may ikaw, tatay, ikaw na ang dumisiplina. Pag sinabi mong, tigil! Dapat natatakot sa yan. Kasi pag napalaki mo ng ganyan yan, ah! Lumaking bayot yan. Sasabihin mo, anak, lalaki ka, ikaw naman, tatay. Hanggang sa mainis ka na lang, lulunurin mo na lang yan, lalaki ka. Natay naman, ginawa pa akong sirena. Kapatid, maginget ka. Ha, tatay? Tamang disiplina ang dapat matanggap sa atin ng ating anak. Kung babae yan, turuan nating magpakababae. Kung lalaki, turuan nating magpakalalaki. Ang lalaki, pag may kasalanan, umaamin ng kasalanan. Babae lang ang hindi. <laughs> no, no yung anak natin dapat marunong umamin ng kasalanan. Babae man yan o lalaki. Amen. Kaya yung mga anak ko, habang lumalaki alam ko kung may tinatagong kasalanan. Pagka mag aatem pa lang yan magsinungaling, hindi nila kaya yon kasi alam nilang alam namin na magsisinungaling siya. Hmm. Pero kayo, ngayon, yung mga lumaki na hindi mo na alam eh. Grabing patay sa pagsisunod. Hindi ako. Hindi ako yan. Grabe na. Bata pa lang yun. Grabe ng pagkasinungaling. So palakihin natin sila ng merong tamang disiplina. Amen. We ought to, to con contend for, for the faith because God will punish the sinners. Ayaw natin na ma-punish yung ating mga mahal sa buhay balang araw dahil sa kanilang kasalanan. Magandang i-punish na natin sila habang bata pa sila. I hope somebody could testify. Yung iba sa inyo, hindi nyo na kayang disiplinahin yung anak nyo ngayon. Bakit? Lumaki na sila. No? Pag pinalo mo yung anak mo yung malaki na, baka ikaw na ang paluin. Or baka ilag-ilagan ka na lang yan. Hu, hu, hu. Oh, yung papaluin mong ganyan, sasabihin sa'yo, silangga na ganyan. ganyan sabi niya, depensa lang. Depends. Ano sabi niya? Self-defense lang po. Aba. Galing na anak ha. Nagsiself-defense sa kanyang nanay o sa kanyang tatay. Kapatid, turuan natin sila habang bata. Sabi ng Bible, Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. It is our responsibility, parents, to train them in their youth, from their youth. I hope the message is clear this evening. Here's the principle depend on God's faithfulness. To be able to contend for the faith. What do you think? Depend on God's faithfulness to be able to defend for the faith. I hope the message is clear. Is the message is clear this evening? Is the message is clear? magulang. Pag may problema sa pamilya, balik tayo sa prinsipyo mula sa Bible. Huwag natin nahayaan na merong sigalot sa pamilya na hindi kayo nag-uusap. Mag-asawa. Mag-usap. Walang hindi naayos na problema sa pag-uusap. Pero walang naayos na problema pag hindi nag-usap. No? So, I hope the message is clear this evening. The message is clear? Tayo lahat ay tumayo at tayo po'y lang. Dakilang Diyos ang mga mga pangyarihan sa lahat. Nagpupuri po kami at nagpapasalamat, Panginoon Diyos. Sa natapos po namin paghahayag ng inyong mga pananas. Thank you so much. So oh God for you Thank you for the message. I pray na patuloy pong panatilihin sa puso't susipan ng bawat nakapakinig sa gabi nito. Salamat Panginoon Diyos sa katapatan at kabutihan mo po sa amin. Ibinabalik po namin ang kapurihan, ang kalwalhatian po sa inyo. At patawad Panginoon Diyos sa bawat pagkakasala at pagkukulang po namin. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.